ay tinimbal agad ang lahat ng isang masamang balita. Nang biglang pumutok ang matagal nang natutulog na Bulkang Taal. Hindi yun ang kauna-unahang beses sa sumabog ang Bulkang Taal. Simula 1572 hanggang 1977 ay nakatala na ng maraming pagsabog ang bulkan. Ngunit, ang pinakamalakas na naitalang pagputok nito ay noong taong 1911 at 1965 na kung saan sobrang lakas ng naitalang pagsabog ay kumitil ito ng buhay ng mga naninirahan ng mga residente sa mismong pinagtitirikan ng bulkan na tinatawag nilang pulong. Napakabilis ng mga pangyayari. Nakataas po ang alert level 4. Mistulang, disyerto na. Sinailalim na po sa state of calamity. Pagsabog ng Bulkang Taal. Patapos ng 43 taon mula nang pumutok ang Bulkang Taal, ay bumalik ulit ang bangungot na kinakatakutan ng mga residente na naninirahan sa palibot ng bulkan. Noong ika-12 ng Enero, 2:00 ng hapon ay itinaas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PVOCS sa alert level 2 ang bulkan matapos magbuga ng mga abo at naitala ang sunod-sunod na pagyanig ng lupa. At noong 7:00 ng gabi nga ay tuluyan na itinaas sa alert level 4 ang bulkan dahil sa patuloy ng nararanasan na ashfall, earthquakes, lava mud, pag-ulan ng rock fragments at volcanic lightning. Ang kinikimkim na galit ng bulkan ay biglang sumabog. Mabilis ang pinalikas ng mga otoridad ang mga residente na naninirahan sa palibot ng Taal, lalo na ang mga nakatira sa pulo at maging sa Barangay Buco. Nabalot ng asubok ng takot ang lahat dahil hindi na lang sa Batangas umabot ang ashfall, kundi umabot na rito sa Metro Manila hanggang Nueva Ecija. 3 taon na mahigit ang nakalipas. Kumusta na kaya ang mga residente na naninirahan sa isang bayan na malapit sa Taal? At kamusta na rin kaya ang libing ng bulkan? Samahan niyo kaming puntahan ang lawa ng peligro. Dinayo namin ng isang barangay sa bayan ng Tagsay, ang Barangay Buco. Ang lugar na ito ay isa sa pinakamalapit na lugar sa Bulkang Taal at labis na naapektuhan sa pagsabog ng bulkan. Sariwa pa rin sa kaisipan ng mga residente dito ang takot na naidulot ng pagsabog ng bulkan. Dinarayo ang kanilang lugar dahil sa kagandahan ng Taal sapagkat kaharap ng kanilang bayan ng Talisay ang binintiang malaki. Kaya maraming nakukumali sa tanawin dito. Dati pa man ay mayroon ng boat ride tours sa bayan ng Talisay upang makalapit sa Taal at ngayon ay nanunumbalik na muli kahit papano ang sigla ng bayan. Pagdating sa turismo, dahil kahit naulan ng purong berdeng kulay ang bulkan at nagkaroon ng kulay abo, ay patuloy pa rin itong dinarayo ng mga turista. At ngayon nga ay susubukan ng aming team ang boat ride tour upang eksklusibo naming ipakita ang pinsala ng pagsabog ng Taal sa pamamagitan ng paglapit dito. Bago namin sinimulan ng aming boat ride tour ay siniguro muna ang kaligtasan ng lahat sa kadahilan ng patuloy pa rin ang pagiging aktibo ng bulkan. Hanggang ngayon ay nakataas pa rin ito sa alert level 1 at nagbubuga pa rin ito ng usok paminsan. Pinagsuot kami ng life jacket at kasama namin ang tour guide at mga bangkerong dating nakatira sa puno. Kaya naman, kampante kami sa aming gagawing paglalakbay. Noon ay napakamakulay ng lugar na ito dahil sa pagbisita ng maraming turista sa isla ng Pulo. Ang mga residente rito ay nagkaroon din ng mga hanap buhay at nang sumabog ang Bulkang Taal ay naging tahimik ang lugar na ito dahil idineklara na ng gobyerno bilang no man's land dahil bawal na muli silang bumalik dito dahil sa panganib na dulot ng pagtira doon. Dito po kuya dati, nung may nakatira pa po dito, may linya po sila ng kuryente. maliwan. Ang source of power lamang dito sa atin is na pag sa mga street lights, mga solar. Dito naman mga bahay-bahay, generator. Dito pala dito talagang wala. Wala siyang mga kuryente. Tapos yung mga bahay po dito, dito lang po talaga as in sa may, ano, sa may Dalapasigan or meron pa po mas ang bahay dito. Pag dito, dito may pinakamaraming bahay. Kasi ito ang pinaka-gateway. Habang yan ay pagitan ng pagitna, padalang ang bahay hanggang sa mga kubo na lang na makikita nyo. Para saan po kuya yung mga kubo kong yun? Ayun ay mga pinupunta ng mga turista, pahingahan, yung mga nagtitinda kumbaga sa tabing kasada dyan sa atin sa kabila vendors. Nakakalungkot isipin na ganito na ang sitwasyon ng bulkan ngayon. Ibang-iba na sa dating itsura nito. Ramdam namin ang lungkot sa paglibot ng bulkan. Tila naging matamlay ang paligid nito. Bakas pa rin ang mga bahay ng mga residente dito na sapilitang lumikas sa kinalakihan nilang lugar. Kitang-kita namin ang pagkasira ng kanilang mga tahanan. Ang 6,000 na nakatira rito ay agarang pina-evacuate kahit ayaw nilang lisanin ang kanilang mga tahanan. Ngunit upang walang masaktan, kinakailangan gawin ang paraan na iyon upang maprotektahan sila mula sa kapahamakan. Dati isang masayang komunidad dati yan. Ngayon, isang gustaw na lang. Isang kasaysayan na lang nangyari sa kanila. Hanggang alaala nilang talaga ang lahat. Patuloy pa rin ang pag-aalburuto ng bulkan. Kaya naman labis pa rin ang pangamba ng mga residente. Yung epekto dito, wala lahat ng hanap buhay. Marami ang wala ng trabaho. Kumpara po sa noon, sa ngayon po, ay gano'n po kalaki yung pinagkaiba po ng ano, ng mga number ng turista po na napunta po ngayon dito sa Taal. Sobrang dalang talaga ngayon after na sobrang bulkan. Kasi ang unang dahilan kung bakit konti o maraming umaayaw dahil sa hindi pa nagpapababa. Dahil ang karamihan sa mga turista, alam naman natin, mga Amerikano, ay gusto talaga na ng adventure, katulad ng hiking. Nalikan nila ang mga naging karanasan nila noong pumutok ang bulkan. Sariwa pa rin sa alaala ni na Kuya Van ang nangyari noong araw na iyon. So magandang tanghali po kuya. Ano nga po uling pangalan ninyo? Ako pala po si Van de Jesus. Isa po ako sa tour guide dito sa Taal Volcano. Maaari niyo po bang ikwento sa amin kung ano po ang mga natatandaan yung nung nangyari nung pagsabog po ng Bulkang Taal? So, noong January 12, 2020, alas 8 ng umaga, kami merong turista na galing Maynila, pero siya ay taga-ibang bansa, taga-Canada. So, sila mag-asawa. Ngayon, ang usapin sa resort is boatman and tour guide. So habang dinadala ko sila sa isla, kami ay nagpunta sa tourism office para i-register yung pangalan nila at binigyan sila ng ticket. Noong time na yun, kami naglalakad na. So alas 8 pa lang, nakaramdam na kami ng paglindol. Pagyanig po, opo. Pagyanig pa lang. So tinanong sa akin ng guest kung yun is pa part pa ng volcanic activity. So piniliwanag ko sa kanila na part pa yun kasi nga active po yung volcano. So habang kami naglalakad, almost 1.5 hours, pagdating namin sa tuktok, 10:30, doon na nakaramdam kami ng isang malakas na paglindol ulit. Opo. Tapos habang kami nandoon, parang iba na yung lindol eh. Iba na. Malakas na ho talaga. Habang, parang lindol na inuuka kang bigla, tapos nababa yung lupa. Nababa pa yung lupa. Tapos niyawag ko na ang guest ko palusong. Kami habang naglulusong, yun na. Naglilindol na malakas na yung tunog kahit ilalim. So, parang gusto niyang sumilap. So ano pong ginawa nung oras na yun? Nung oras na yun, kami, sinabihan ko yung guest ko na kami bababa na dahil may posibilidad na sumabog ang bulkan ng araw na yun. Opo. So kami bumaba na, eksaktong kami nasa gitna na ng mga bandang alas 12. Nandito na kami. Pinakain ko muna yung guest ko, pero nung bandang alauna 20, yun na yun. Nangyari na ang kinakatakutan ng taga rito. Sumabog siya hanggang alas 2:30. Pagpatak ng alas 3, pumapatak na rito yung bulkan. Nagalit sa pagputok ng bulkan. So, pero sa kuwan niya ng Panginoon pagpapala, wala namang nai-record na casualties. Ultimo turista, kasi nga linggo yun, maraming turista. Maraming pong tao. Maraming tao, almost 6,000 din nakatira sa vulkan. Wala namang po napinsala. Talagang napinsala lang talaga sa kanila is yung bahay, mga hayop. #1 yung kabayo nilang ginagamit doon. Oo nga po. Yun. Kita nyo naman yung mga bahay sa ngayon, mahirap nang kaya nga ipumalik. Dati, isa siyang magandang tingnan na magandang pamayanan, magandang kuwan, ika nga ay maraming tao. So ngayon nakita nyo na wala na siya. Since nung araw na po ng pagsabog na yun, eh, nandun po kayo sa vulkan at may mga kasama po kayong mga turista, paano po sa inyo nakaapekto yung pangyayaring yun? Like, ano pong naramdaman nyo? Tapos paano nyo po na panatiling kalmado yung mga tao po? Bale, ang nangyari dyan, hindi, ang mga tao doon, hindi nagpanik. Hindi po nagpanik. Naging kung lang sila, naging mindset nila is lumikas ng maayos. Mabuti. Kaya lang, ang problema, yung kanilang mga hayop, hindi na naisip. Siyempre, sa takot na rin po. Taong pamilya, anak, ganyan. Unang sasalba. Opo. Yun, kaya mga kabayo, naiwan. Pero kinabukasan naman, binalikan para i-survive. Pero yung ibang hayop, patay. Hindi na po talaga na. Hindi na kinaya. Kasi maanong po yung tama ng abang. Tapos yung tubig naman, habang pumuputok to, kalmado siya. Walang alon. Saka yung mga bahay doon, bawat bahay, may sarili-sariling bangka. Kaya maluwag silang nakaalis po agad. Eh, mabuti naman po. Noong pumutok po ang Bulkang Taal, sobrang biglaan po ang ilang oras compared sa mga nakaraang pagsabog nito na may warning ilang araw bago sumabog. Ano po kaya sa tingin nyo ang mga kakulangan? Ano pa po yung kailangan i-improve sa lugar po ninyo? So bale, ang kunya, ang para sa akin, ang pillbox, data lang sila. Opo. At ang kalikasan, wala makakapagsabi. Tama po. Dahil kasi ng tao, ay ang Diyos, alam ng Diyos, pero tao, wala nakakalam. Dahil ultimo ang taga roon, hindi alam. Opo. At kami, napunta rin doon, hindi namin alam kung kailan siya pamiminsala. Pero sa ngayon, alert level 1, sana naman maging stable siya sa alert level. Para hindi na uli, kaya nga pag sumambulat uli yan, watak-watak uli mga tao. Kasi kanina po nung nasa biyahe tayo ng bangka, tinanong po namin si Kuya kung gaano po kalalim yung lalim ng lawa po. Sabi niya po sa amin hindi niya daw po alam kasi parang hindi pa daw po masukat or wala pa daw po nakakasukat kung gaano kalalim. Meron pong sumukat dyan. Dalawang divers from US. Sinukat po ang lalim. Pero yung lalim na reach nila is hindi, almost 172 meters lang. Hindi pero, po kinaya. Hindi po kinaya yung pinakamalalim. Kasi malalim nga daw po. Lake lang siya pero pinakamalalim na lake. Unlike po sa parang dagat po. Ano po. So mula po sa pagiging evacuees, nung nagbalik po kayo rito, ano pong mga hakbang ginawa nyo para makarecover po sa mga nasirang ari-arian, mga hayop, ganun? Una-una, yung kami na bumalik dito, siyempre, inaasa amin yung mga sirang bubong, #1, yung bubong ng bahay ko, kasi kinalawang. At ilang buwan din kami hindi nakabalik dito. Yun, nilinis namin. Tapos, yung time na yun, di ba, lockdown. Opo. Busy lockdown na to. Kami nangisda na lang dito. Nangisda muna kami dito. Kahit lockdown, nangisda lang kami rito. Yun lang muna source ng income namin dito. At nung last year lang, July, saka lang naging open yung boat ride namin. Hindi pa nga lang siya allowed na patungtungan. Hindi pa po ganun ka. Mahigpit pa rin po talaga. Prohibited pa talaga sa itong araw na ito sa mga susunod. Sana sa darating na taon, maging open na po siya. Opo. Unti-unti naman na po siyang nagbabalik ulit sa dati kasi napansin po namin kanina nung paglapit po namin yung Bulkang Taal po, medyo tinutubuan na po ulit siya ng mga puno. Nagkakaroon siya ng damo. Pero dati na po wala siyang damo. Wala kaya nga po sobrang ganda po dati ng itsura. Balot na balot po talaga ng mga puno. Ayan Kuya Van, maraming salamat po ulit sa aming mga pagsagot sa aming katanungan. Maraming salamat po kasi pinaunlakan niyo po kami. Kasi ang Taal Volcano po, gaya namin mga tao dito sa Talisay, welcome kayo ka atin. Nakakalungkot isipin na kailangan maranasan ng mga residente ang hagupit ng kalikasan. Kasalukuyan ang aming team ay nasa Taal Volcano Observatory, PVOC's Talisay office. Aming binisita rin ang ahensyang umalerto sa lahat noong pumutok ang bulkan at patuloy nilang binabantayan pa rin ang aktibidad nito. Nakapanayam namin si Mr. Alan Loza upang malaman namin kung paano nga ba nagsisimula ang pagputok ng bulkan at kung ano nga ba ang mga posible pang mangyari sa Taal Volcano. Magandang tanghali po sa inyo po. Ano po ang inyo pong pangalan? Ako si Alan Loza, bali isa sa mga empleyado dito ng Taal Volcano Observatory. Ano po yung mga pinakamalala na mangyayari during volcanic eruption po? Kung ang history ng Taal Volcano ating pagbabasihan, may mga major eruptions yung Taal. Kung ating i-review yung kanyang mga nakaraang pagsabog, kung yung worst scenario, ito yung mga 1754, 1749, 1911, and 1965 bago pa yung 2020 eruption. So, kung pinakamalala, 1754, which is, kung ating titingnan, konti pa ang tao nun, pero yung Taal Volcano, since napapalibutan ng maraming munisipalidad, mayroong mga munisipyo na na-relocate. Ganun po katindi kung worst scenario po yung ating titingnan. So, yung mas recent naman, yung 2020, before 2020, yung 1965, ibang crater naman yung sumabog, yung tawag namin ay new eruption site. So, yung pagputok na yon, katabi siya ng main crater. Although kakaunti ang namatay, pero isa ring napakalaking pagsabog at merong mga buhay din na nawala, kumbaga. Dahil nung panahong yon ay may mga taong nakatira sa Volcano Island mismo. And since nandun sila, nung time na sumabog ay kumbaga nagpanic, nagsiksikan ng pagsakay ng bangka, kaya merong namatay during that time. So ngayon naman, yung wala namang nakatira doon, so imposible na uling mangyari yon. Pero na lang, kung papayagan uli ng ating gobyerno na manirahan uli doon, which is yun ay hindi talaga pwedeng tirahan dahil yun ay permanent danger zone. So nung recent eruption nung 2020, although puro ashes lang talaga yung lumabas sa bunganga ng bulkan, ang napinsala naman ay halos yung mga nearby municipalities dito sa ating probinsya. So naapektuhan din itong Talisay, yung Agoncillo, yung mga malalapit sa lakeshore municipalities na malapit sa Taal Volcanoes. So, kung ating titingnan, hindi lang naman yung malalapit kasi yung ash na ibinuga ay umabot ng ilang kilometro depende sa direksyon ng hangin. So, yun yung mga pwedeng mangyari. Normal lang po ba yung pagbuga ng usok ng bulkan? Sa isang vulkan, ang kagaya ng Taal Volcano, ang Taal Volcano ay since kapuputok lang, so open yung kanyang crater, open yung kanyang vent, nasa proseso siya na tinatawag nating degassing. So there are times na mayroong malakas na steaming, kaya sa kasalukuyan, ang Taal Volcano ay nasa alert level 1. Hindi po natin sinasabing normal, kasi nasa alert level 1 po ang status ng Taal Volcano sa ngayon. So, yung mga paglakas ng pag-usok ay parte po yan ng aktibidad dahil katatapos lang po ng pagsabog noong 2020 at proseso po yun, yung tinatawag natin degassing. So, ibig sabihin po, pagka po ang isang bulkan po ay hindi po nag-iimit ng smog po, ay ibig sabihin po nun ay may posibilidad po ba na pumutok po ulit yung vulkan po na hindi po nag-smog? Magandang tanong. Actually, ang smog ay pwedeng hindi galing sa vulkan, pwedeng sa vulkan naman. So, ang term namin doon ay mas ganda ko yung vague, which is galing mismo sa volcano, volcanic steam, yung vague na tinatawag. So, posibleng kung walang bag, pwedeng tumigil na yung activity ng bulkan. Okay. And since na-observe natin yan paminsan-minsan dito sa Taal, lalo na kung tahimik or mabagal ang kilos ng hangin. So, yung iniimit ng bulkan na steam ay kumbaga nandito lang, hindi na itataboy ng hangin. So, ang mangyayari, nagiging dito lang sa atin, since nababacuum siya, hindi na itataboy, mabagal ang kilos ng hangin. Ang nangyayari yung nagiging valve. Pero pag malakas ang hangin, agad naman ay tatabo yan at nalulusaw. So yung bag po na tinutukoy niyo po ba, yun po ba ay dangerous po sa kalusugan po ng tao pag nalanghap po? Yes, lalong-lalo na kung direct mo na malalanghap at malapit ka mismo sa bulkan at kumbaga nandun ka sa direksyon na kung saan sakto papunta sa iyo yung direksyon ng hangin. So pwedeng maka-apekto lalong-lalo sa may existing na mga karamdaman, may asma, mga ganyan. Posible po bang pumutok ulit ang bulkan kaya siya nagbubuka ng volcanic bag po? Ang posibilidad naman ng pagputok ng bulkan o nitong Taal ay nandun lagi. So, sa ngayon, hindi natin masasabi kung kailan, pero ang posibilidad na pumutok ay hindi po namin inaalis. Pero, expectation lang namin ay kung mangyayari man yun ay isang maliit na lang in the near sa mga susunod man na pagputok niya dahil kapuputok pa lang. Okay. So, ang pagputok niya hindi natin isinasantabi dahil active volcano si Taal. Okay. Since kapuputok lang po ng Bulkang Taal, meron po ba kayong estimated years or months po ng sunod ulit pong pagputok or pagtaas po ng alert level po ng Bulkang Taal? Hindi po. Nakabase po tayo sa science eh. Kung ano yung pinapakitang mga monitored parameters namin, saka po kami magsasabi kung kailan siya pwedeng sumabog at kung ano yung depende po sa dami po na yung pinakita naming mga monitoring parameters, yung pag-record ng tremors, pag-sukat ng ground deformation, yung mga seismicity na banggit ko na, yung ini-emit na gases. So, mga basihan yon kung malapit na ba siyang sumabog or hindi pa. And for now, hindi natin masasabi kung kailan. Di halimbawa po, ang isa pong bulkan ay hindi po siya nag-iimit po ng bag. Meron po bang time na kahit hindi po nag-iimit ng bag ay naputok po siya ng, na, ano po, naputok po yung bulkan po? Okay. Maraming klase kasi ang eruption. Minsan nga, pwedeng mangyari yung walang alert level, yung tinatawag nating phreatic explosion or phreatic eruption. Nangyayari yan na hindi lang bag, walang signal. Kasi ano yun eh, steam-driven explosion. So, pwedeng magkaroon ng contact yung ulan sa existing na mainit na parte na sa bunganga ng bulkan at magkakaroon ng tinatawag nating burst or it's either burst or phreatic eruption. Pwede mangyari yan. Kumbaga, meron pong nagtitrigger po nung eruption po? Yes, usually ang nagtitrigger ay magma. Pag naging buoyant yung magma at lumapit sa bunganga mismo ng bulkan, ang tendency ay pwedeng pumutok. Sige po. Ang last question naman po namin is, pwede niyo po bang ipaliwanag sa amin kung paano nagsisimula ang pagsabog ng isang bulkan? Okay. Base sa pag-monitor ng lahat ng volcanoes, ang ating inaabangan ay kung, siyempre lahat ng bulkan ay mayroong tinatawag nating magma deposit. So yun yung ating inaabangan. Once na panay ang tulak niya sa pag naging buoyant siya, tutulak niya yung part na kung saan nakatakip sa bunganga ng bulkan, tutulak ng magma. Pag tinulak niya yon, nagkakaroon ng signals, yung tinatawag nating volcanic earthquakes. So yon, maaalarma kami na anytime kung bumigay yung nakatakip doon sa bunganga ng bulkan, pwedeng sumabog. So, pwede naman mag-exit muna ng gases. So, mamomonitor din namin yan at tataas yung sulfur emission niya. Or, pagka hindi man bumigay pero magbabulge, magkakaroon ng bulging sa slope ng volcano, nakukuha naman yun sa true ground deformation na surveys. So bago siya pumutok, nagkakaroon talaga ng signs na makikita natin. So pwede rin namang yung mga signs na yun ay pwedeng hindi tumuloy or since hindi kinaya ng pwersa, pwedeng isang maliit na lang na eruption. Opo. Since diga po ang bulkan po, possible po ba na mag-create po sila ng another ng new crater po pagka po hindi po kinaya na butasin po yung yung nasa taas po? Okay. Ang magandang tanong yan kasi ang Taal Volcano po ay napakaraming craters yan. Meron siyang 47 craters. So, yung nabanggit ko kanina, nung 1965 eruption, ay hindi siya pumutok sa main crater. So, another crater yung nasa likod lang ng main crater, yung Mount Tabaro. So, posibleng mag-create ulit ng another crater. So, nung 2020, sa main crater yan. So, yun lang nangyari. Sa ngayon po, ano po yung current status po ng Bulkang Taal po? Sa ngayon, ang Taal Volcano ay still nasa alert level 1. Sustained yan since a few months ago. Dahil po yun sa patuloy na pag-emit ng mataas pa rin na sulfur dioxide. At paminsan-minsan, nakapagtala tayo ng mga tremors na aming nare-record dito sa monitoring office namin. Opo. Pero may mga araw naman po na mababa po yung usok po na iniimit po ng bulkan. May mga araw na mahina naman. Okay. So, kaso lang hindi namin sinasantabi na mga susunod na araw ay mahina pa rin. So, continuous yung frequency ng aming pag-record, pag-survey ng sulfur dioxide. Thank you po. Thank you po. Nagkaroon din kami ng pagkakataon upang makita ang mga ginagamit nilang pantukoy sa status ng bulkan. So, yun. Lahat ng monitoring sensors na yan ay dito pumupunta. So isa sa stations na yan ay itong malawit. Itong malawit naman ay nakalagay sa bigay na yan. So yung buhit na ganyan, it's a real-time recording. Kami ay tumungo rin sa barangay hall ng Buco upang makapanayam ang kapitan at doon nalaman ang kanilang ginawang communication plan na kanilang ginamit noong pumutok ang bulkan. At inalam din namin kung sila ba ay handa kung sakaling pumutok muli ang bulkan. Dahil kagaya nga ng sinabi ng FIVOX ay hindi nila sinasara ang posibilidad na maaari muli itong pumutok. Good afternoon po, Captain Reynaldo. May mga nais lang po akong itanong sa inyo. Okay. Ano po yung mga hakbang na ginawa po ninyo ng inyong mga officials para po respondihan po ang inyong mga nasasakupan or yung mga taong apektado po ng pagsabog? So, actually, noong time na yun is, halos ako nandito. Kasi yung sila na may mga pamilya na yun. Opo. Halos inunod na sa pamilya. So, bilang akong barangay captain, hindi ako makaalis. So, yun, nung time na yun ng pagputok ng bulkan, inassist ko sila ng kinuha ng sasakyan. Tapos, yun, sa kanilang kanya-kanyang destination, may dumaan 6x, ginawa ko sila para may madala sa evacuation center. Lahat naman po ay nabigyan po ng tulong? Oo, halos lahat. Tapos pagkatapos noon, siyempre pinuntahan mo pa rin sila sa kanya-kanilang destination. Mayroon sa Santo Tomas, sa Tagaytay, sa Kabite. sa Lipa, binibigyan mo sila ng, ng ayuda. Hindi naman po kayo nahirapan, like, kasi may mga ilang Pilipino po na matitigas na ayaw po iwan yung kanilang mga bahay or mga alagang hayop po. Hindi, meron. Actually, marami. Kaya hindi hinahanap ng pulis, kaya lang ay nagtatago sila. Mm. Dahil ay dinaniwanan na yung kanilang mga hayop. Marami rin na medyo matitigas sa ulo kasi nanghihinainom sila sa kanila ng mga hayop at mga ano. So, since nung sumabog na po ang vulkan, nung makalipas na, maaari ko po bang malaman yung mga planong nagawa niyo po kung sakaling magparamdam po uli ang vulkan? Oo naman, oo. Nagtayo kami, meron kami mga pick-up points, kagaya dito sa Barangay Hall, saka sa aming simbahan, chapel. So actually meron rin kaming cover code ngayon, pwede rin doon kami mag-ano, pero ang priority namin dito at saka sa chapel. Yun ang aming, doon namin ipunin yung mga tao para doon sila pick upin ng ano kung sakali merong kalamidad na ganyan. So bukod po sa mga gamit na sasakyan, maaari nyo po ba sabihin sa amin yung disaster communication plan nyo po? Like ano po yung mga palagi po ba kayo nagpapaalala sa mga tao, barangay, or like seminar po, parang ganun? Oo. May ano kami, pagka yung ano, meron kami, may megaphone kami, yung megaphone namin, meron kami dalawa, ginagamit namin sa pagbabandilyo, pagka meron na mga emergency na, ano kami dyan sa daan. Nag-iikot po kayo. So, meron din kaming, yung ba namin dyan na bago, yung pwede rams ang ginagamit. Oo, siyempre yung pagputok ng vulkan, yung naman talaga mag-isipis kung kailan, di ba? Opo. So yung nagdaan, eh nakaano rin kami, dahil ang barangay, kasi pahingiro kami nga yung sa disaster nga, yun doon kami nakakuha ng pondo, pero meron kaming, kasi tayong mayroong ganyan na Taal Volcano, so nakaprepare kami. So, masasabi niyo po ba na kung mauulit po ang pagsabog ay masasabi niyo po bang handa po kayo sa mangyayari? Yes, 100%. Yes po. O, kasi nadanasan na namin eh. Opo. Hirap. Ano po yung mga natutunan niyo sa nakaraang pagsabog na kailangan pa pong i-improve ngayon kung sakaling mangyari po uli? So kasi yung unang yung pagsabog na hindi naman kasi nung umaga level 1 lang kami. Alert level 1. Pagdating ng 2 PM, naging alert level 4. Biglaan po. Bigla, pagsabog niya. So, hindi naman kami masyado talagang, sa bagay naka-prefer dahil, pero hindi mo naman ina-expect talaga. Kasi level 1 lang ng umaga eh. Noon lang mag-2 PM nag-level 4. So, nakahanda naman kami. Meron naman kaming nakukunan ng pondo sa disaster namin. O, ayun nga po. Maraming salamat po sa pagpapa-unlock po sa amin ng aming grupo, Mr. Reynaldo Casalvo. Maraming salamat po, Kapitan. Binisita rin namin ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ng Bayan ng Talisay upang malaman ng kanilang mga hinandang plano kung sakaling sumabog muli ang bulkan. Ito ay importante upang alam ng lahat, lalo na ng mga nakatira sa palibot ng bulkan katulad ng Barangay Buco, ang mga dapat gawin upang laging maging handa dahil tunay na ligtas ang may alam. Magandang araw po, Mister. Ano pong inyo pong pangalan? Dilara. So may ilang katanungan lang po ako sa inyo tungkol po sa pagputok ng bulkan po nung nakaraang 2020. Gaano po kahanda ang bayan ng Talisay nung time na pumutok ang bulkan Taal noong 2020? Ang Disaster and Management Office po dito sa Talisay ay hindi pa man po pumuputok ang bulkan ay handang-handa po kami dito. 24 hours, 24/7 po ang aming dutihan. Alert level 1 pa lamang po ang bulkan. Kami po ay handa sa tuwing may kalamidad na dumadating. So ano po yung mga hakbang po na ginawa niyo po noong time po? Lagi po kami naka-monitor sa aming vulkan. Nakikipag-coordinate po kami lagi sa P-Box. Lahat po sana ng tao, bagamat alert level 1, bago po pumutok ang vulkan o bago pa sumapit ang kalamidad, maging handa po tayo lagi sa ating mga sarili. At lagi pong monitor sa TV o makinig ng balita kung ano ang dapat gawin. Nakita rin namin ang kanilang mga disaster response and rescue equipments at masasabi naming talagang handang-handa ang bayan ng Talisay upang protektahan ang mga mamamayang naninirahan dito. Nandito po tayo ngayon kung saan nakalagay ang mga disaster response and rescue equipment ng Talisay MDRRMO. At ang kanila pong mga equipment dito ay mega pong illuminated vest, safety goggles, raincoat, leather gloves, compass, harness, whistle, and helmet. Meron din po ditong thermostat, cooler, water jug, and electrical drill, airbed, pocket flashlight, first aid kit, pinakamahalaga, and children, puzzle, play parts, at marami pa pong iba. Bagamat sinubok ng kalikasan ang kalakasan ng mga Batanggenyo, ugali na nila na hindi magpatinag sa anumang pagsubok. Sa paglalakbay namin sa Bulkan Taal, napansin namin ang pagtubo muli ng mga halaman, tanda na nasisimula na muli ang pagkikinuntian ng bulkan. Unti-unti nang bumabalik ang ganda nito, kudyat iyon ang pagsibol ng bagong pag-asa. Sinalubong din kami ng mga ibon na nakatira sa Taal. Muli na talagang sumisigla ang paligid, maging ang mga atraksyon sa bayan ng Talisay ay muli na rin nanungumbalik. Ang mga taong nakatira sa pulo ay may mga bahay na rin na malayo na sa kabahamakan. Sa oras ng sakuna, tayong mga Pilipino ay dapat nagkakaisa. Hindi man natin alam kung kailan puputok ang bulkan at nakakalungkot isipin na wala na tayong magagawa upang pigilan ito. Pero, pwede natin itong paghandaan sa pagiging alisto at sa pagsunod sa mga kailangang gawin upang makaligtas. Hindi ito ang huling sakuna na ating mararanasan at kaharapin sa ating bansa. Ngunit, ito'y katumbas na lakas sa bawat pamilyang lumalaban at muling nakabangon. Tayo ay magtiwala na ito'y lilipas din. Sabi nga nila, matapos ang unos, may kapalit naman itong liwanag na nagsisilbing pag-asa. Palagi kami nakatutok at handa kaming tumulong. Ito ang I-Scope. Bumangon ka, Batangas! Magiting kang lalawigan. Pagsubok ay harapin mo, maging sukdulan man, huwag bibitiw, kumapit ka't ika'y lumaban. Umindig ka, Batangas, yan ang tunay mong katapangan. Pagsubok ay harapin mo, maging sukdulan man, huwag bibitiw, kumapit ka, ika'y lumaban. Batangas, lalawigan. Batangas, kung lalawigan.